What's up mga kawayok? Welcome na naman sa ating new vlog. So today we will do another unboxing of Evo Helmet. Yun lang, wala lang ibang mga air vents na pwedeng i-open. Nasa likod pala. Yan. So, a quick look around. Yung sa taas pala mga kawayok, meron siyang design na parang Cyclops. One eye lang si Monster ah. Yeah! Nakakatakot! So, mahilig kayo sa ganitong colorway, so I'm sure magustuhan niyo siya. So, nakalagay dito, Evo Enigma. So, maganda, meron na siyang mga cuts. And meron siyang, I think, Japanese yata to. Japanese characters. And then, ano kaya to? Mga spaghetti. Yeah. Alright. So, nothing unusual. Yung shell pa rin ng GT Pro. Padding. Yun, naka synthetic leather na siya. And quick release. Alright. So, ang timbang, same pa din. Medyo mabigat. Medyo mabigat talaga ang GT Pro compared sa GSX 3000. Alright, so ito po yung Monster Pink. Let's go sa Monster Red. Same design lang sila. Yung colorway lang yung nag-iba. So red na siya, and yung spaghetti niya is naging purple. Dito red, dito purple. Joke lang yung spaghetti mga kawayag ha. Yeah. So shout out sa Evo Philippines sa malupit na mga designs. Grabe kayo. Halos every 2 weeks may mga bagong designs. So yung mga Evo fanatics dyan, yeah, nagkakagulo kasi daming mga magagandang designs. Alright, so I think yun lang yun mga kawayok. Any thoughts regarding sa design ng GT Pro Enigma? Kindly comment below ano yung comments nyo or thoughts ninyo about sa bagong design ng Evo. Alright. So, for me personally, nagustuhan ko siya. Yeah. So, next week, ang i-unbox naman natin is yung bagong design ng SVX02
graffiti. Alright, so bago ka pa lang sa ating channel, kindly hit the subscribe button and hit the notification bell para updated ka sa ating mga upcoming videos. Alright. So, take care mga kawayok. God bless and thank you for watching. Yeah, bye-bye!